Sige na ko na ipangutangan sa mga yats. Bert! Feel ni mo. Feel ni mo nga. Forever nagikaha mo si mong bayo. So, ano? Botulon ka. Ang question kay, ikay mo finger o ikaw fingeran? Kami buba. Laban lang. Balik ka to, next guy. question kay, very SPG. So, akong question kay, come on. Exit lang din mo. Ikay, Ay, okay. diba kabalo naman tama, ni-out na si Mon sa Twitter nga, bisexual siya, diba? By romantic. By romantic. By romantic. By romantic ko. So, kung pag-abot sa anaay na, kung sa man ka, ikay mo, sige, top or bottom? Top or bottom? Tubag or shot? Tubag ko dahil. Ay, bagyo ko. Ay, wala akong earring. Pangit man kung top or bottom ang ingon. Ikay mo. Tanong nga yung question dahil. Tanong yung question. Hindi na ko picture kung saan mo pag top or bottom. Tanong Di, ana, ang question kay, ikay mo finger o ikaw fingeran? Sige. Sige. First of all. First of all, shot na ka tayo. First of all. First of Ready all, na ka shot ma-shot na yan. tayo. First of all. First of all. First of all. First of all, shot na yun. Diba na kayo na ba? Ayot na lang Hindi dahil. na nakot doon. First of all. First. Matubag mo mga yan. Parang mysterious ba? Abi pa lang. Sige. Slide to my DMs. Slide to my DMs. Parang mysterious yun. Sige, laban. Yo, sige, go. Next kay kang Angela. Shame na siya. Lood ay. Uy, bino ang lood kay siya ba eh? No? Uy, ako rin gamay na shot ba? Stick to gin pong, oo. Lood ka na yun. Oh, sorry. Stick to gin pong tayo mga day. Sige, unya na ni pinakalisod. Layawa. So, ang next question kay SPG siya. Okay. SPG siya. Can't So, relate. Charlong. Luni mo day! Can't relate dahil. Ano? Botulon ka. Tubag. Kagets Kaya na tayo. Tubag. Dili. Ay, dili. Kay wala pa ako. Hala! Charot. Lagi. Wala pa ka Wala pa ako. That's so Pag sure ba? Lagi. Ako po, appear tayo dyan. Appear tayo. O, di ka In fairness mga day, ng mga bigaon ng gaming ba, pero wala kami katay. Kami ang pinaka-virgin ng mga... Oo. Ay, O si Joey. noon ba? Si Joey, oo. Promise. Mo-shot na lang kabi, kaluwi ba? Awong. Bitaw yun, kimurag. Sige dahil para imo dahil. Abi magunahon. Kana sa inyong last churvan sa imong uyab. Hala, yawa, dahil last month. Shot na lang dahil para Dito ba gihapon ko? Tumag siya day. Ayun, sige. Ay, shot. Kaya para mysterious. Wait daw, kana sa inyong last Tro. Para ka Reybert. Kasi ang last churvan sa imong uyab. Shot. Shot dahil. Pa-mysterious na siya Para dahil. mysterious, shot. Kaya sa kaya last picture ba si Hambay yun, so muna siyang pangutan na niya. Shot daw siya para Dapat mysterious. Para pa-step mysterious. dahil. Imo na no? Saan naman yan? Ako na. Okay. Akan ne. Oh, sige. Akan ne. Kani dahil ready na ka. Kung in fairness ha, bastos kaayo ang... Bitat. Bastos kayong eyes. I-zoom in lang gina ko, bastos kayong eyes. In fairness. Uy, gito yun na. Bastos. Bastos ang eyes. Dahil ready na ka dahil. Kaya laban mo na dahil. For Mon. Unsa jud ang main reason ngano nabuwag ang may makaday? Hala, yawa. Rag naamon jud wa na klaro kaayo gamay sa katong what happened to. Shot or tubag or shot? Shot. Ay, di Steffi mo ikinahagad yung finger na ko. Kaya ko rin kinahan ba? So, ano? Shoutout ka Steffi si paminggir. Paminggir. Shot na yan. Dahil nakabawas na jud ko sa imong mga friendship nga konday. Daghan na kayo nila. Ako doon. Ayaw ta. Ayaw lang ta. Bilin lang. Ayaw lang ta. Kit ka dahil. Lolo dahil. Kaiyot ba eh? Bastos, guys. Bastos ka na ito eh. So na eh.
Shrep. Lami, day. Ako yung pinagadagan ko shot din rin. Day. Nga na ako ka mysterious. Ako gusto ni Tubag. Sige, gitubag din. Sorry dito dahil. Oh, sige. Oo, ang name naman day, no? Okay. Ikaw na, day. Ako na. Ako na po na. Time na Reybert na punta! Sabi ba niya ako star ng Pasko dahil? Inuutang bang kasukaon mang to. No. Ano sa day? Ready na? Sige, this is for Reybert. Ako na pangutan na sa'yo, day. Oh, kanaday. Kanaday para makashot siya, day. Okay. Basi mo tubag rapod siya. Alam niyo sa- Yung ilay mo. Ay, burner niya kung ganun siya mapaka... Mysterious. So, wala mo pangutan na kay Reybert mga day. Alright, medyo SPG gihapon eh. So, paki-minimize. Alright, let's go. Minimize. So, Bert. Kung ano ba, apil ba mo ang bayuan eh? Sige. Ang siya pinaka-crazy Crazy, na day. position inyong na-try sa imong bayo. Crazy! Tubag or Na shot? position. Tubag or shot? Ning-ning. Hindi mo gigindi mo dahi. Ayan nga! Tingnan ni Meo! One. Tubag or shot? Tubag or shot? Kuan, kanang mo kuan ko. Ano sa man? Tubag or shot? Tubag or shot? Tubag or shot? Tubag ka? Shot ko. Ayun na, I knew it, day. Pali! Ay, ako Love lang na dish kayo. Ay, ako naman din, no? Ako siya na, day. This time. Oh my God. Eh, siya nasunod. No? In fairness, sa kaon ko. Yuck. Nga na ko watch siya. Mga nabuang akong tiyan. Nabi siya silupin di habi. Oh, Ang dami siya silupin di rin. Live show. the first time siya na ako nadunggan si Monday. Nga nagsuka? Yes, day. Wala Kung saba kay ka, day. Wala siya giihaw na. Lagi na siya live show. Concert na nante. Live concert. So akong pangutana ka, Angela. Pupunta Ako mo yung pangutana ka, Angela. No. Okay, karon dahil. Medyo ladlad ba kaya nga na kay you're dating someone. Yes, you're dating someone. Okay, day. Push it. Someone. Nag-iyot na mo dahil. Ayaw lang yan ang mukha. Paspalan ka tayo. Ikaw dahil mo i-blip ang wadang iyot siya. Di, uy, kikan maghugaw, makulukay, makitaon dahil. Nag-iyot na mo. Nag-iyot, iskwilaw, tarong. Ay, kailan. Diyan lang, diyan lang. Nag-iyot na mo. Shut up, eh. Okay, shut Pa-mysterious, pa o, sa ba yung pa-mysterious, eh? Gamay ra kay nag-iyot. Mga matay tang tanan dire. Pagkita ka lang. Turot na ang juice, day. Muna yung good luck sa sunod. Good luck. Okay, day. Good luck sa last 2 questions. Ay, ginoo tabang. Dahil. Ay, ako na di. Ay, alright. Alright. So yun, our next na question is for... uy, kaloy po ni Angela, uy. Come on. Sige, dahil. Ako, kay... Isa na ba yung balay ni Mon? Sa kabalo, jud ko. Sa iya, mga binuhatan. Kada gabi. So, akong pangutana kay... Binuwatan ka na gabi, day. Lo ba? So, akong pangutana kay... Busy mo kung kayo niya siya mag-call center kada gabi. Busy kayo. Busy kayo, day. Busy kayo. Akong pangutana kay... Pila rin na sila kabook yung mga call center. Busy ang linya natin, no? Feel lang ko ba na si Kota every night? Graveyard shift yan, de. Graveyard shift. Ha? Magani. So, wala na. Ang kautan na kayo, pila di ka boke mo ka call center. Tubag or shot? Tubag or shot? Oo na. Kalibog magugo kung isa na ba na siya or, di ba? Pero ang matapang na karon, no? Daghan man jud kog kuan, daghan jud kog friends bitaw.
Pero aside sa Oy, friends, na-shot day. na. Nagay kong friends. Beshi ng bayan, day ka, day. Beshi ng bayan. Beshi ng bayan, no, pero akong kasing-kasing. Para na sa isa. Ah. Uy, ka mo. Bitaw, seriously serious. Ganun eh. So, next kay Kabisi Angelo. ba ni mo? Uy, mura ka galis. Angelo, give us one thing nga dili ka ganahan sa batasan ni Mon, ni Jome, og sa the rest sa gamhananggang. Isa-isa nga dili ka ganahan sa batasan. Ay, saha ka din. Murgadagan ba? Sige, ano na lang. Murag, pwede doha lang. Mon og Jome na lang. Ah, sige. Isa-isa nga batasan nga di ka ganahan. You wanna talk about it, Day? Tubag or shot? Tubag or shot? Ay, ganun na, dahil. Ganun lang, dahil. Tubag, dahil. Yes, dahil. Feel na ko ka ng kibaw mo sa inyong sarili, wow. Kibaw mo sa inyong self, unsa ni, kay. Feel na ko ka ng inyong batasan nga wala ko pakyanan. Sa amo na duha? Paningkamot ni inyo. Yes, Sa amo na duha? Yes, dahil. Kato inyo may ibiyahan siya kung anday, G-spot dahil nalain siya ko ato. Kasi sa amo ako. Sige daw. Katong G-spot dahil. Asa itong After adlaw? vloggers dahil. E-vloggers. Yes, Gibiyaan? dahil G-spot dahil inyo may ibiyahan dahil. Gibiyaan mo ni. Ah, oo. Hindi niya sa siya, mukhaon ko na siya, yan ni uli. In fairness ha, kami ako ni Eng, kung ang mukhaan kong tempura. Pero nasa huna-huna kayo mag-exit ko. Yan, si Joey, nakita pa kami sa tempurahan. Ano siya nga, ang sama din, mulaban pa ka. Ay, kung hindi na ko, dahil muli na ko. Siya nga, ako po dahil. Mato dahil, pero siya ko na hurt. Uli lagi mi ni Joey. Ay, kung sila na Joey paigo. Nayawa. Ana, agad. So, parang, Yes, dahil. Katarangakan. kaya murag wala sila kanang murag among batas ng Oo, may paki. Kamu yung Parehas paigoy, to. dagko na mo eh. Ano mo yung Wala, paigoy. Wala na. Wala na. Ako na. Tubag mo ni mo. Yes, dahil. Kaysa po ko dito. Mana man ino? Kaysa po dito dito. Yes, dahil. Mysterious ba? Ikaw, Reybert. Para nimo, ikaw ang pinaka-bright sa imong barkada. Para na ko. Shot. Shot. Shot ka, dahil. Shot. Ang shot, dahil. Beauty and brains. Hello. Ay, tubag. Charot. Beauty and brains. Dahil wala na yung kuan, dahil. So, good luck ni mo, dahil. Wala na. Yeah, for the record, wala may bugo sa mo. Ano na lang. Oh, ano tubag na ka? Charot. Oy, di mo. Bright, daghan na klase-klase man gyud ang bright. Oh, di na ba rin nga basihan sa grado char lang. Bitaw, ang sama nga. Sakto sad. Oh. Sakto sad, di mo sa sige mo. Ah, sige, tubag na ako. Ayaw, dahil yung nangyari, nakasaad na ka. Inyo doha. Kani, Ako po, napako Last. dili ni pinakala, dili Ah, ni wait, napaka last. Okay. Okay. Kani, follow-up question sa iyang pangutanan Okay. na. Ah. Sa tanan nimong ka-call center, kinsa imong pinaka-bet? Ano siya dahil? Ako lang ba kasi kayo sa playgirl kayo. Murag, daghan mo kuno ka-call. Dili ay, wala ta kabalo kung daghan ba siya. Ah, dili dahil, oh dahil. Wala ta kabalo kung daghan ba siya wala kakol. siya tubag. Or isa na lang yung katawag. Nga yung siya mga day. Grabe kay ko call center, no? Gusto man dyan ko makik-chit-chat. Siya rin nga na. Pero ako call center, pag gabi kay ako mga friends po sila Stephanie, ganun. Pero na isa dyan man ko yung bet. na dyan ko bet. Bet sa imong katawag. Bet on your baby. na Ako imong yung mga bet on your baby. O niya, ako lagi siyang gina nga crush tika. No, gina na gid tika. So, Dador, yung mga ba? pangutanan na kung sa nga niya. Oh, name. Oo, wala di haron. May pangalan to. Di man siya gusto mas mahadlok siya ba. Ah. So, Shot na lang. Shot. Dami Onya. sinasabi. Dami sinasabi. Madali na lang akong kausap na. Muna to siya, Day. Muna ang sunod. Muna Ikaw na. ako na. O, sige. Pero napa ko yung last question. Ay. Ako sad. Lulo, lagi mo. Lagi na pa. Ako, in fairness, wala na ko. Last na ko ni. Puro ay. Last na ganyan din mo. Maganda. Last na lang ta. Luod kayo ko lapo ba or binuang. Ako ng question, di ba? Last Ako na. question. Ako na. Yawo ay, buang na maguday. Wala na akong masubakon. Asa na may proseso dire? Tulo pag hindi magpapalit, no? Katang kuan, Day. Katong kanu, Day. Yan eh.
Reybert, no? Lumalaban. Last question ako ni. Muna yung pinaka-last na mga question para sa iya. Pero sila napalos na ibumba. Yes, dahil Bumbaya. Napami Bumbaya. Bumbaya! Bumbaya! Charing. Ano Bumbaya? Gabumbaya. Bumbaya. Lolo. Bert, gusto siya kong honest question. Honest answer. Wala na po, wala na ko na per fair. Nakubog eh! Wala ko nakubog eh. Lolo. Pinapagduha dahil. Bumbaya na. Lo. Linya sa mga hubog Kun eh. ani. Wala pa ko nahubog oy. Kung ani sakto ra. Kaya na. Sa mayroon, hubog. Kung itirahon ron. Ihampas mo na yan. Ito, So, gusto ko honest answer. Tubag or shot, diba? Tubag or shot, diba? Para na po ni kang Reybert. Reybert. Para ba siyang bayu? Bayu gani niya. Bumbayo na po dahil. Bumbayo! Gusto ko na ipangutangan sa mga notes. Oh. Alright. Bert! Ah. Feel ni mo. Feel ni mo nga. Forever nagikaha mo si mong bayu. Tubag or shot. Tubag or shot dahil. Hashtag forever. Hashtag naabay forever. Hashtag. Hashtag. Kuan. Kasi gusto ka mag-speech dahil. Sige, shot. Wait ko anday, wala na yung chaser. Kaya pa na dahil. Kaya Wala na dahil. Ay, wala na dahil. Wala iya. Uy, pamilin halwaan lagi. Tabang mga langi. Tay pamilin day. May pag-iuno ni mo ang kulafo day. Oh. Gusto niya. The fuck? Last question ako ni para kang Angela. Saan day? Actually, same ro siya, day. Forever na bugikaha mo Ano? sa imuhang Bayo. ikal ron. Oo, yung ikal. Kaya pamagid siya ni... Depende sa iya. Tuyo, with me. Yan, again. So, Shot ko day. Ano yung ibang na-pressure siya kaya ikal na rin ito. Nasa Ano siya likod. sa yun niya? Di ba may Gab si Shami. Good luck get sa sunod na question dahil. Gab si Shami. Alright, next question is, kuan. Next question is, para kang Angela. Gusto ko. Ayawa! Gusto dyan ko nga pasabog kang Monsad. Sure lang. Yawa! Sana! Sana! Sige. Angela. Issue na dito, boy. Kinsay mas pilihan nimo? Glenn or si Jomi? Shut. Kayawa ba? Kayawa ba? Ako na ba yun ko ano, ning kamot na rin. Wala yung itabang, wala yung gunner. Wala yung gunner. Okay, next kay kang Mon. Kabibo ba? Bomba mo na yan! Mumbai yan eh. Ako kita ilok ang juice. Mon! Actually, naingon na ni mo gaina. Asin. Oo, naingon na ni mo gaina. Ganyan. Pero kabalo ba yagin ka nga, tolo sa takabok! Namusan ka na eh. Hello. Sa lubat na ang kamera. Lubat na. Wala pa, uy. Gago ka. Hoy, mani ako question ka, Mon. Gisay mo piliyon. Ako or si Steffi? Tubag or shot? Ibuhos mo na! Ibuhos mo na! Yan mo na yung Bulgaran na challenge nga dahil ko anday. Parang Reybert. Uy, mo ka dahil. Buhay pa ko. Uy, paano malaban ba? Yeah. Kumakanta ba? Pwede ni mo ma-describe imong na-feel katong sa first ni mo. Ay! Chat Sino or gipangingat tubag? Oh my God! Oh my God! Oh shit! Oh shit! Ang gingon niya. Mo-shot. Iya man ang last. Palikas ba? Ayaw, day! Wala pa man ingan man ako ganiha. Ay, so tiwasa sa dena? Daghan man to ganiha. Na, tiwasa sa dena. Ay, iya, oy, siya may lolo. Lolo. Maro ka. Oh shit! Oh shit!
Mega. Lira. Sure lang. Lira-lira, uyawan, lira-lira. Namulira ako na M na na, day. singaw. Wala naman doon. Kumuha na ko ice, day. Kita mo yan. Oh, siya. Chaser, oh. Ano dumagi lang ka, Reybert? Para ni kang Reybert. Ikaw na. Para iya ganito ganihan. Last name. Para na kang Reybert? Ay, wala, day. Yeah, magitilo ka powder eh. Hashtag powder. Sana nag-powder ka na lang. No joke, no. Mara to na inom, pero medyo nabagin siya cake. Di na ko ganahan. Yes, nag-feel na ko, day. Actually, mang laag mo nang tagid may karong gabi eh. Pero Di mo murag, ganahan na kita. Makancel siya. okay na ko, oo. Tugtog na, oo. Good night, Sherlock. Thanks for watching. So, wala siya mga day na humana dyan, pakpak na. I hope na honesty is the best policy ng ito ganihan, oo. Oh, day, honesty. Parang shot. Honesty kay gaya ko, puro shot. Honesty kaya mag-shot. No? So, may comment yun sa mga questions na what ang dignidad or something. Wala, man, okay ra, man. Nalingaw rasag ko. Nalingaw, gid ko. Oo, nalingaw ko. Bahala kay Merg shot. Ako, kawadaan dyan ko gana mabuhi. Ako yung wala kay. Ang star ng Pasko, day, kay Merg siya, Ay, giday. duha-duha siya ko kung saan ako kay. Grabe naman siya ng questions pa kay Marabag. Pila ka mo call center. Excuse me. Excuse me. Loyal by Chris Brown. Loyal by Chris Brown. Palihog lang. So thank you guys for watching mga day, no? Paki-subscribe sa channel mga day para bibot ang tanan. Alright. So kita-kita sa sunod na video mga day. Bye-bye mga day. Bye.